ng prizes ng mga TikTok challengers natin. So, tara. Tara po. Alis na tayo. Bye! Patayo na po si Cha-Cha-Cha, mamamalengke. Welcome! Isang kamay lang yan, madam. Tabahan ka na, madam. Hindi po pala kaya ni Cha-Cha. Wait! Ito po ang ipapapremyo natin para sa consolation prize. At ito naman si Cha-Cha. Repack na tayo, Bats. Na mga busog, dahil busog na kami. Magre-repack na kami. Cheese! Ayan, narepack na natin ang ating mga consolation prize. Tignan nyo naman, guys. Diba? Pak na pak talaga, oh. Bigas! Biro mo yun? Sumayaw ka lang? Sana sumayaw na lang din ako. Hi mga busog! So ayan, alis na tayo para mag-deliver ng ating mga consolation prizes at cash prizes. Bye! Hindi naman kambal yan. Nakamaskara lang isa. Bye-bye! Ate na ako nito ang prize kit. So ito po yung pinakakulelas. Ito yung nakuha niya. Ano sasabihin mo, Abe? Yan lang. Oh, sige. Tao po! Lapit ka! Takot ka sa aso. But parang mas maganda ka sa personality kesa sa TikTok mo. Sige po! Thank you! So, ito yung para kay Carl. Since wala siya, ibibigyan na lang natin sa nanay niya. Welcome. At ito po yung para kay Ace Kiambao. Thank you po. Maraming salamat.
Also, friend. Salamat po, Ma'am Christy. Kaya po grocery consolation prize. Thank you po. Hi, Be! So, ito yung sa'yo. Thank you po. Gusto ko magpa-thank you kay Madam Christy SJ sa opportunity na ito. Thank you. Thank you sa mga kabusog. Sana naman. Hello. Potang-pota na. Magsiservice po kami ngayon. Kailangan mamuhunan, kailangan magtrabaho. Yes! Despite of pandemic. Yes naman! Tsaka may price na naman tayo, mga sis. So, sis. Wala, natalo ka. Oo Okay nga! lang yan. Ito lang ang sa'yo. 1,000. Diyan no kumunta, mo naman nakita yung 1,000. Yes! True! May makikita kang ganito, sis. Saan naman? Doon, no? Pasok ka doon sa... Mahulog ka doon. Makuha mo yan. Thank you so much, Madam. Ako na naman. Uwi ka na niyan, sis. Magsa-service pa ako, mga Wag na! May nakuha ka ng ganyan eh. Matulog ka na lang sa bahay. Relax, relax. Day off na muna ngayon. Day off namin bukas. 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 Sumitin mo na. Walang power bukas eh. Walang papa. Mga sis. So, nandito na po tayo sa gubat. Ayan na po ang nakakuha ng first place. Ba't ang ganda mo din sa personal? Sabi, ito yung napanalunan mo, no? So, ito yung napanalunan mo para sa first place. 2,000 pesos din, no? 500. Ako na piraso. Tapos si Tyra, siya yung ating grand winner sa ating TikTok challenge. So, ang napanalunan niya by only sharing and paramihan ng views is 7,000 pesos. Sorry, sorry. Bilangin mo, baka kulang. Aanhin mo niyan yung perang yan, be. Oh. Kaya pala nagsipag siya mag-share. Para sa online class. O, sige, be. We hope na nakatulong kami sa'yo. Sige, be. Bye-bye. We're back mga kabusog. At ayan, tapos na nating dineliver ang ating mga consolation prizes at ang ating cash prizes. So, ayan. Makikita niyo yung bag ko, no? UP na. Wala nang laman. Pipi na. Pipi. We hope na nakatulong kami sa kahit sino man sa kanila mapa consolation man or grand prize or yung mga first, second, third. At least po nakatulong tayo. And guess what mga kabusog? Na-reach na natin ang 1K subscribers. So, this week, hintay-hintay po kayo sa live natin para sa ating listings. So, mag-hako challenge po tayo. Kaya lang, public market edition naman tayo. And then, susunod, kami naman ang mag-hakot. So, see you on the next video, guys. Bye-bye!